I gave you my heart. Hey guys, welcome to my channel. This is Carl Bisaya. Karon day guys, nato diri sa Sun and Sun kasi sale sila ngayon, start pa kahapon. So may sale sila na 25% hanggang 50%. So dito tayo ngayon. So tingnan natin kung ano yung mga sale, kung lahatan ko talaga. So ito po yung mga sale nila guys sa Sun and Sun. Para medium? Ano may arap? Ano? Ito po yung mga sale nila. Saan mo? Musta naman ka? Kura? Dalikit lang. So, mayroon. Yung lahatan pala ito guys, ang sale nila. Yung mga jacket, mga pants, t-shirts. Ayan. Iba-iba to guys. May pangbata din po mga shoes. Daming pilian nyo guys. Ito yung mga pangbata section to. Ang ano pang so lahatan pala ang sale dito sa Sun and Sun guys. Daming pipilian no? Shoes. Ito pang outdoor naman to, Columbia brand. Ito naman ay Timberland. Ayan, Timberland ito sila guys ng sapatos. Ito yung mga sale sa Sun and Sun po. Ayan, pang football shoes. Ito naman pang bata, pang kids. Ayan, kung gusto mga jacket, mga t-shirt, ayan kasi sila. Jordan. Ito Adidas naman. Mga Jordan. Mga jacket sila. So lahat talaga pala guys ang sale nila dito sa pangkalahatan. Mga Jordan na dyan. Nike. Jogging pants. Maraming option guys kung malapit kayo dito sa Alcott guys, Pahil. Maraming mga option guys, maraming pagpipilian. So lahat pala guys ang mga sale na dito. So dito na jacket. Sarah, cash counter please.
Ayan yung mga sale na pang babae, na shoes na pang babae. Ayan yung mga pang bata po. Mga baby. Ayan. Ito pang bata to lahat ito. Kasi ito na ba may below 20 kg ang price. Nag-sale din lahatan talaga to guys, ang sale sa Sun and Sun. Columbia Outdoor. So guys, kung malapit talaga kayo guys, punta na lang kayo dito sa Alcott, sa Sun and Sun. Nag-sale sila yan. Kasi marami kayong option. Guys, tapos na tayo dito na tayo. So naikot ko na kayo. So kung may time kayo dito sa Alcott, sa Sun and Sun guys, punta na lang kayo dito. At para baka may magustuhan kayo kasi naka-sale sila ng 25 to 50%. So puntahan nyo na guys. So dito na lang ako guys sa